Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong epekto ng Easter o ito yung hangin po galing sa silangan, particularly the Pacific Ocean, na siya magdadala ng generally mairit na panahon sa malaking bahagi ng bansa at ang Easter din na nagdadala ng mga pag-ulan, lalo na sa may eastern portions. simula po ngayong hapon hanggang mamayang gabi, mataas ang chance ng ulan dito sa may Aurora, pababa ng Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, at bago maghating gabi, mataas na rin ang tsansa dito sa May Caraga Region. Sa natitirang bahagi ng bansa sa mga susunod na oras, asahan din po yung mga localized thunderstorms o yung mga pulupulong pagulan at pagkilat pagkulog kabilang na dyan ang Metro Manila. Base naman sa ating latest satellite animation, yung kumpul ng ulap dito sa may eastern portions, hindi naman natin nakikita na magiging isang low pressure area at bagyo at wala din tayong inaasahang anumang weather disturbance na papasok ng ating par sa mga susunod na araw. Bukas, araw ng Miyerkules, June 26, mataas pa rin ang chance ng ulan sa silangang bahagi ng Luzon dahil piring rin yan sa Easterlies o yung mainit na hangin galing Pacific Ocean. Mataas ang chance ng ulan sa may Isabela, Aurora, Quezon at malaking bahagi ng Bicol Region as well as Marinduque and Romblon umaga pa lamang at maaaring magpatuloy ang makulimlim na panahon at mga pagulan hanggang sa gabi. Asahan yung minsan malalakas na ulan at mga thunderstorms pagsapit ng hapon, maaaring ito magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang natitirang bahagi naman ng Luzon bukas, kabilang ang Metro Manila, generally maaraw naman sa umaga sa ilang bahagi ng Northern Luzon, partly cloudy to cloudy skies in other areas of Central and Southern Luzon, including Metro Manila. Pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, ugaliin po ang pagdadala ng payong dahil mataas din ang tsansa ng mga saglit na ulan o pagkidlat pagkulog. Sa Metro Manila mananatiling mainit hanggang tanghali, up to 33 degrees Celsius, habang sa Baguio City by tomorrow, mula 18 to 25 degrees Celsius sa ating mga kababayan po dito sa Visayas and Palawan, asahan yung pinakamataas na chance na ng ulan dito sa may northern, por northern portion of Palawan, Central Visayas, lalo na sa tanghali hanggang sa gabi at sa umaga pa lamang bukas sa may Eastern Visayas, yan po ay dahil sa easterlies or hangin galing sa silangan. May mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms na din magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa habang natitirang bahagi ng Palawan plus Western Visayas, partly cloudy to cloudy skies tomorrow at aasahan din yung mataas na chance na mga ulan tanghali hanggang sa hapon. Temperature natin dito sa Metro Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan naman sa Mindanao, apektado din ang easterlies yung eastern portions. As early as morning, affected na po ang Caraga region and Davao region ng mga pagulan at mga pagkildat-pagkulog at maaaring magpatuloy sa hapon hanggang sa gabi kaya at mag ingat din sa mga baha at pagbuho ng lupa. Habang ang natitirang bahagi ng Mindanao, mataas din ang tsansa ng mga localized thunderstorms sa tanghali at sa hapon and for the rest of the day, partly cloudy to cloudy skies. Temperature sa Metro Davao, gaya sa Cebu, 26 to 31 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala tayong nakataas sa gale warning at wala rin tayong itataas na mga sea travel suspensions sa mga susunod na araw. Possible lamang po na hanggang dalawang metro yung taas ng mga pag-alon kapag may mga thunderstorms. At by tomorrow naman po or Thursday hanggang sa Saturday, asahan pa rin ang epekto ng Easterlies at magpapatuloy ito hanggang sa weekend dito sa may eastern sections ng Luzon and Visayas. So pinakamalakas ang easterlies pagsapit po ng Thursday, maapektuhan ng hangin galing silangan itong eastern side pa rin, itong Cagayan Valley, Aurora, Bicol Region, Quezon Province at mga nearby areas. So asahan yung kalat-kalat na ulan ng thunderstorms by tomorrow, by Friday, bahagyang ihina yung mga pag-ulan. Then pagsapit ng Saturday, yung eastern side naman ay bubuti yung panahon and for the rest of Luzon, kabilang ang Metro Manila from Thursday hanggang Saturday, bahagyang maulap at minsan maaraw naman sa umaga. Pero madalas makulim po pagsapit ng hapon at madalas din ang mga pulupulo at saglit na mga pagulan sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, affected din po ng Easter list East. itong eastern side, particularly ang eastern Visayas, pagsapit po ng Thursday, at ang western and central portions, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, may kainitan at pagsapit ng hapon, mataas ang chance ng mga pagulan. Friday and Saturday, halos buong uh, Visayas po magkakaroon na ng bahagyang maulap at madalas maaraw na umaga hanggang tanghali, and then pagsapit ng hapon, naging sa gabi, kumukulimlim din ang panahon at may chance din po ng mga isolated thunderstorms. At panguli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, aasahan from Thursday hanggang Saturday ang epekto ng East Release na hindi katulad dito sa Luzon na maulan at uh, maulap. Bahagyang maulap na kalangitan ng iralat at mas mainit na temperatura lalo na po sa mga uh, urban areas sa mga mabababan lugar. Magingat po sa init ng araw. Magdala rin ng payong dahil possible pagsapit ng hapon hanggang gabi sa malaking bahagi ng Mindanao, ang mga pulupulong pagulan at pagkidlat, pagkulog. Sunset natin ay 6.28 ng gabi mamaya. At muli ito sisikat bukas 5.29 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pagasa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon.